nag live dito sa YouTube channel ko. Ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Bumabati po ako sa inyo ng Happy New Year's po sa ating lahat. Sana sa taong ito, lagi nating iisipin, una, ang Diyos, ang pag-ibig at ang pagpupursigi. Yan ang gusto kong emphasize sa vlog ko na ito, sa live ko na ito. At sana wag po tayong makakalimot sa Diyos. Siyempre, unang-una sa lahat ay ang humingi tayo ng kapatawaran sa ating mga nagawang kasalanan. Maliit man o malaki, importante na lagi tayong humingi sa Diyos ng kapatawaran. Dahil ang susi ng tagumpay sa ating buhay, unang-una ay laging mayroon tayong submission sa Diyos. Ika nga ang kasabihan na faith without action is dead. Kaya pag ginawa natin yan, kung may faith po tayo, mayroon tayong submission sa Panginoon. At yung pag-ibig po mga kabayan, gawin natin na ang pag-ibig natin sa Diyos sa ating pamilya. At sa ating mga kapatid, kamag-anak, katrabaho, lagyan natin lagi ng mga salita ng Diyos, lagyan natin lagi ng pagpupursigi, lagyan natin lagi ng pag-asa ang ating pag-ibig sa ating pamilya. Mahirap na umiibig ka na simple lamang, lagyan natin talaga ng pagpupursigi at bagyan natin ng mga napakagandang rekado, yung pagpapakumbaba, yan, pagpapatawad, pagmamahal ng tapat. Yan, tiyak na mararating natin ang ating paroroonan kapag yan ang ating gagawin, di ho ba? At sa ngayong pagpupursige, kung may pangarap tayo, ngayon na yung panahon na bigyan natin ng pakpak, bigyan natin ng pag-ibig, bigyan natin ng pagtitiwala sa Diyos. Ibig ko sabihin, sa bigyan natin ng pakpak, nasabi na natin yung pagtitiwala sa Diyos, yung pag-ibig, lagyan natin ng talagang nasa puso, nasa isip, ang ating mga pangarap sa ating buhay. Isa ka mang estudyante, o di kaya isang nagtratrabaho, o di kaya isang nagninegosyo, o kung ano man ang sitwasyon mo sa buhay, lagyan mo ng pakpak ang pangarap mo, kabayan. Lagyan natin ng pakpak ang ating mga pangarap. Ngayon, ang panahon na ito ay pandemya sa ngayon, kaya kakaiba. Last year ganun din naman, pero kakaiba itong taon na to, tong year 2022. Panahon na para magpursigi tayo sa ating mga pangarap. Panahon na upang tayo ay magsumikap. Panahon na upang tayo ay magtulungan. Panahon na upang tayo ay lumakad. Maniwala tayo sa ating mga pangarap. Yan lamang ang gusto kong ipaabot. Binabati ko kayo lahat ng isang Happy New Year's 2022. Yan lamang po ang nais kong sabihin sa inyong lahat. Magandang gabi at sana sa taong 2022 lahat po tayo ay magtagumpay. Siya nga pala, itutuloy ko pala ng konti. Pasensya na mga kabayan. Alam kong nasa live ako ngayon. Pero matagal akong hindi nag-vlog at hindi ko na babanggitin kung ano yung dahilan ko. Basta ang wish ko sa lahat ng mga maliliit na vloggers at saka sa mga nagplano pa lang na mag-vlog, wag po kayong susuko. Okay? Kung ano yung nais nyo, ano yung pangarap nyo, huwag kayong susuko sa inyong mga pangarap. Ipagpatuloy nyo lamang po ang iyong nais. Basta isipin natin kung talagang gusto nating mag-vlog, isipin natin na ang vlog natin ay nakakatulong sa mga tao, nakaka-entertain, nakakapagpasaya sa mga listeners natin. Ayan, tuloy lang natin yan. At kahit ano pa, may purpose ang iyong vlog, kabayan. Kaya ang mga nagpaplano na mag-vlog, Happy New Year sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga subscribers. Kahit hindi na po ako nag-vlog sa ngayon, pero meron akong binabalak at linuluto na uumpisahan ko rin. Kahit di ako nag-vlog sa ngayon, binabati ko kayo lahat ng ng Happy New Year sa inyong lahat, mga subscribers ko po, at saka sa mga nag-view nito. So yan lamang po ang gusto kong iparating sa inyong lahat. Happy New Year's po. Happy New Year's sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat.